Okay, yeah. Aray! Aray ko! Wala, tama, ang galing! Ay mga kabisyo, Konyo Bicolano, at maglalaro tayo ng Pinoy Henyo with Feelings. Kasi dapat mahulaan nila ito. Okay, meron na akong biktima dito. Dito tayo, syempre yung mga loyal natin. Hanggang dito, call. So ngayon, papahulaan natin kung ano ang word na to. Handa ka na ba? Okay, yeah. I'm okay. I'm fine. Quinchana. Quinchana. Ting, ning, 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 ning. Ang galing! Hulaan mo! Ang galing! Tanya Chinita, may papahulaan ako sa'yo. Oh, go. Cocomelon! Cocomelon! Ay, mali. Dapat aray ko go. Okay, sige. Eto, game. Yan. Aray! Ang galing mo! Pinoy Henyo tayo. Yan. Ready? Ready. Yan. Aray ko! Wala, tama! Ang galing! Ang galing mo! Ang galing! Aray! Congratulations! And welcome back! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.